Wanted, sales boy, basta pugi. May man lang apply sam. Ito yung ano, jersey. Venture Kicks and Apparel. Kasapulan da ano? Sakto na yun. Wanted, sales boy, basta pugi. Apo. Diyan ka mo sales boy nga mamo ka pugi ah. So ngayon naman naka-apply. Sir, good morning sir. Good morning mat, sir. Nakita nga rin, DJ Wanted, wala na. Sales boy, basta ka no pugi sir, mabali na ka na. Ay, ito. Bayad na sir. Bayad. Kit, sir, mabali na ka-play man lang na unayin ta, pero may nga kasapulan na kami. Nakairot ni bakit ko sir, buksingero, pero may inukuntan na nga rin yun. Naman ang apply di trabaho ko na, di na mabalin sir, ang-apply nga talaga. Uy, mga rugi ka pa yung din sir. Apo, nagpaspas mo lang sir. Nadago sino por na ikaw. Apo, unayin, alam nga rin sir na, ano posisyon ko rin sir, manager? Manager. Manager tago sir. Sige, sukat ang card nun sir. Sukat ang kanon. Uy. Thank you so much. Robot card nun sir, tapos gituin. Sige sir, babay sir. Thank you. Oo sir, oo sir. Customer, Thursday, trabaho. Then, 300 lang. Wala mo pa. Nagbubuyan sa vlog na yun. Uri kitang bandam. Kapay pa nun. Nakapimpinas sa drive mo, nakachinelas ka lang, tapok-tapok pa yun. Ano ko tawan ni gatang ko sa sapatos ko. Yung malay gatangan Inya. sa sapatos la. Api, awang kumaloris ang kabasitang gatang mo. Kaya mo ta tipang kay ti paggatangan mo nalaka. Nga napintas. Ingkad din eh. Sakto to nagparkingan ta, magkikita ka na ka doon sa sapatos. Dijay. Ay, uri. Dijay, dagita. Ano, eding nga paggatangan. Kat kabaro nga branch ti ano? Jersey Jersey Venture. Venture. Kicks and Apparel, ito yung batak. Branch. Well, Dato ito pagalalan di kita barkada kay engineering ala dati ano para basketball da. Tamang nga raw, kumita. Kinta. Barkada na pintas. Kinta. Kuyo nga. May galing ikaw. Pinay. Naglalay ka na. Nakabong hello. Ha? Nakabong. Sa amin mo tumili at sa sapatos dandan sa dedo mo pagkatangan sa sapatos mo. Malasin mo. Parang lako dadyang. One stage sales. Boy, basta pugi. Gwapo nga tayo, lalako. Hindi ko man nag-applyan niya. Kita na. Isa mo dito. Hey. Ayaw rin kita ako. Kamumlat na po pa lang ah. Eh, sumara, kumain, nag-apply dito, abay, kakay dito, ang ngayon, mabalong sumat dito. Nakari kitang customer kami. Anak ka dito. Di ka ba? Makita yung ano eh, Jersey Venture. Nakita nga lang ka, nag-drive ko. Pagpangin naka-chanelas lang. Talaga mo muna ng banda. Bumatang ka, sapatos, dito yun eh, nakukuha ko yung sapatos ng tarupam. Manong damo to eh. Kasarap ko lang. Kita ka na lakwa mo. Ako pa, sige mo. Kita nga. May gamlat kita. Ang makata. May gumahan ka na eh, napimita si Jersey mo eh. Jersey na eh, Hornets. Pag basketball mo amin eh. Lako yaw. Isang araw pang basketball, the basketball shoes me, at dami pang sneakers, di gito, pang kurma. Dapat sa bola. At dami pula. Yan na. Dito yun, yung nga to. Dito yun eh. Ito mo. Shoot. Dito naman ha. Wala man, gatangan. Kita-kita pa lang ano, mga kurso na dato. Shoot ala. Sige nina, ano? May nakinuyog. Kinuwi ka lang? So na naka-drive Fortuner. So nga rin, nakadrive ka por dyan, sabi lang ka sa chinelas mo. Padas mo kami natin, forma. Purma-purma ka. Padas mo yung tag-isulti, gwapo ng sapatos. Gwapo ya. Affordable pa eh. Second branch na rin, no? Ano, dami branch pita, balato. Ah, the main branch na? Oo, may branch. Kalukat na dito eh. Tisakot MMS yun, makita mo, di MMS yun eh. Tama mismo, dito tayo MMS yun eh. Ay, tanto yun. Ito pa iti sa bali nga brand min eh. Ito pa kita nila. Kita ko man pa nga ron. Dito, iti timbag ni Mr. Ventura. Ito ti boss ko. Kaya? Pusbandam siya. Pwede din sa dami branch na ito, balato. Kaya? Ate,
Nakalaman, hindi siya. Guwapo ita. Kita? So, wala ka pogi, wanted. Pogi? Ito, itipili. Ano, i-testing mo araw. Ano? I-testing mo ah. Ano? Data pili mo araw. Dapat lang pagbayad mo. Lista pa lang ah. Sino maging lista? Naga mo. Nagang ko. Won. Sigurado nga bayadam. Won, lista pa lang naga mo. Peso. Won. Wala nga. Sir, ni medyo ikaltas mo tulit ang doon, sir. Sigurado ka? Salary deduction ko lang. Yeah, dapat kaya ang pre-6. Malaman, no, gumatang ka sa mga dapat pre sa Oo nga, dapat pre nga bulan na. Dapat pre nga butok lang. Sigamo ko. Pwede kita namin. Ano lang tayo, boss? Natin. Eh, damo. Thank you, sir. Sige, subli kayo ito may lang ah. Subli kayo ito. Pobre kita mo. Puntan sa kanan nyo. Pare kita bining para ninong ano badang kinistam naga mo pakilayan nang. Hello uncle, hello auntie. Kaya tiyo ka di nga gumatang, iti affordable nga basketball apparel, kaya duma pa nga klase nga sapatos. Kas kaditi na duma-duma nga brand, kaya invited na kayo may dito Jersey Venture, Kicks and Apparel, kadwata ni Sir. Dito branch na dito Batak, Barangay Kaunayan, Batak City, Ilocos Norte in front, dito MMSU, dito National Highway, kinadape branch na dito Barangay Balatong, 40, Lawag City, Abay Lawag, Suba Road, East of Lovely Inn Hotel. At may invite kayo to uncle mga auntie. Umay kayo kumatay mga idol.